kinipiblis. Ipong kaya atang bilaw kaya Santa Misa, kaya atang Kura Paroko, Reverend Father Emil P. Diao. Talagang tamo po para yung pangkulat na dali. Ang panahon o kinukuryanta, Imbal ang panahon o ginusamban ka, kalenda kauran kanawan kaskupan, tula mo ginuking puso usas na. Kilagin ka, po'y ganak, po'y banal Espiritu. Amen. Amen. Tingin mo manatiliya kay kayo. At kaya ang timurin. Ang ikot-ikot tamo, para king katamo kong BEC Sitio Bas, kaya kong Sitio Please. Kaya tampa salamatan tayo nga pong Ginoo na magdala yung may pabalita kay katamo. At yung may pabalita na iti, yung kay katamo maging bakal, kay katamo nga doon pamimiyebye. Lalong-lalo na para yung siping-siping balik, kay Sitio Please. Si Chantal ang kasalanan ng tao kaya ang papatawaran tingin. Patang maging karapat dapat magmasusi kaniting banal ay Eucharistia. Ikang sukat samban antimo ing kararaptan Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang sukat kilalanan bilang pinili na at linya ni Diyos, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang puputong tagumpe, karing mapagkumbaba, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Diyos, sumaypayan ito, pakaluluwa na katamo. King pakapatawad na rin kasalanan tamo, tidala na katangan sana, hinggi alamhanga. Amen. Manalangin tamo. Hoy kami nga subanwa, Diyos ni kaypayan at ginuning pakalulu, panimanan mo rin takpang mi, kinaldo-aldoming pamagmalasakit, mananasanang salawayan ng kaugnayan ng makataong puso at ding hangganan abibili ding pamagkulang ni king kapanayan ira kesana dalayu ka ikang pagmalaning sa belangkayapan king kasapantayanan na bagian ng kapayapan pakilala na king kayaduanan ng lugod kinapamusaning kaya kami king kaymutan palabong king panimanman na ning kasapantayanan itiyan iwan mi kapapilatan Kristong Ginumi. Amen. Amen. Pamamasa ni God king libro ng propeta Hageo. Ikadua ng banwan ng panganungkulan ng Dario bilang ari na ng Persia. Kimumo ng aldo na ng kanakabulan, igsalita ng Ginoo, ikapamilatan ng propeta Hageo. Imensahe para ng gobernador ni Juda, Zerubabel, anak ng Setiel, at para king Matas sa saserdote, Joseyel, anak ng Giosada. Ngalan ng Ginong mayupaya Kamageo. Sasabyan talit ng tao kinalwa, paiti karapatan at panahon kang italakadyang pasibay ng templo. Binilakanitan ng Ginong itang mensahe para karimema rin ikapamilatan ng propeta Hageo. Kapag memanen, bakit manangangan tayo karing mga sangking at ibale-bale kapag ikanakong templo makalumog yaking kasiran? Iluwari apapansinan ng malilyari kaya kayo? Tinanang kayong dakal, dapat dita mo in pinupulyo. Atin kayong pamangan, dapat sapat para kumagsi kayo. Atin kayong alak, dapat sapat para lasing kayo. Atin kayong imalan, dapat sapat palaban kinbindang. Ating pangakita ng tawang ngayon
sapat para pamagyayan mo. Yung hari atapit yung tangkad kung bakit mapapalyarin sige kayo. Punta kayo ka rin bundukan, kumakayong dutong at italakadyan pasibayo in February. Kanita umuto mula at isaban at tinungi karampagan. Ing aman yung Diyos. Salamat kay Diyos! Yung ginong manakit siyang tula karikeyang memalen. Ginoo manakit siyang tula karikeyang memalen. Ipagkantayang bayong dalit, yung ginong, puriyan niya busal din kapulungan daring tapat keya. Tumula ka, Israel, uli ni kiyang tarapaglagang, uli ni ari mo, pagsaya kayo, memalen ni Sion. Ginoo manakit siyang tula karikeyang memalen. Puriyan niya yung lagyo na kapamilatan ng pamanera. Maliktigan kayo parang tambol at alba at puriyan niya. Yung ginong manakit yung tula karikeyang memalen. Puputungan na naging tagumpe ring makakumbaba. Ginoo manakit siyang tula karikeyang memalen. Bustan mo lang masaya din memalen ng Diyos yung tagumpero. Bustan mo lang matulang magkatang karing fiestaro. Bustan mo lang pulisak masikan, pupurik ng Diyos. Itiya yung tagumpeng balen ng Diyos. Alleluia. Ginoo manakit siyang tula karikeyang memalen. Talakad tamo po parating Banalay Bangil at pangalan ni Banalay Bangil. Ibulat mo ang puso mi o Ginoo, mapakiramdam ka rin ang alon ni anak mo. Hallelujah! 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 Ginoo manatiliya kaya kayo. At kaya ano rin, Pamasa kigmaya pabalita agpangkam sa Lucas. bigay kaya o Ginoo. Herodes, ang gobernador ng Galilea, abalita naman imbage mga palyari. Tutuyang mababali sa pamaisip uli ning mapilan asabyenda kingya iwan amaniyag. Sinubiyang nebi. Ringaliwa naman sa sabyenda ya metong yang ya ay propeta Elias. Binatangyag. Ringaliwa naman sa sabyenda tinging metong pareng propeta ning mungunang panahon sinubiyang nebi. Iya nga ng Herodes pepatabtab kay bataliwan dapat nilo iting lalaking pabalitara at pekikwanan akit ni Jesus. Tingmaya pabalita nagkapatamong kaligtasan. Kapurihan kita o Kristo. Maya pa sisilip po kay kayuhan. May pasisilip ko ang Ibig karatamo po si Chumas, si Mas, para karatamo po si Chudris. Bakit ati kayo keti? Bakit ati kayo keti? Ala naman pong ayuda, bakit ati po keti? Ito. Ati po keti, aliwa ko itang ikay simba kayo. Nunay di kayo, makirandam kayo kingamano ng Ginoo, ampong ikayo, tanggap kayo kingkatawa ng Kristo. Bakit? Kasi tingin mo ng pamamasa ng pinagrandaman tayong masalese. Iti, batya kang propeta Hageo. Yung propeta Hageo, sasabiana, pakasanting yung bali nga na. Pakasanting yung tuktangan nga na. Pero, yung bali ni Diyos, iti sira-siraya nga na. Papigpig naman. Yung Diyos sa may kay katama pa rin sa walang grasya,
na dapat masalesing balena pero sira-siraya. Bakit buri ng propeta Ageo na masaleseya ing balena ng Diyos? Bangkanita, deng tao, masalese lang sambak ng Diyos. Palagay po, doon po, ikiratamo pong isamban king sapang bato, king Holy Cross, sira-siraya, simbang kayo. Balik kayo, men. Salamat aking nga pong Ginoo, masanting iya. Kaya po, inikisabihan ng propeta Ageo na ing balena ng Diyos dapat masaleseya bang makiramdam kikayang aman. Karapatamo ato ito naramdaman din. Pareni mo po Senate inquiry ngeni nakasirang oras. Masira ko oras. King pamagkiramdam king Senate inquiry. Kasi interesado po kareta ko politiko karetang BPWH Magobra na ilang palamana po yan Kaya po kita imetong puri kong abalo niya makirandam po king balita at itangan po siguro ita'y kiratang daramdaman. Pero kayo interesado kayo makirandam king maya pabalita. Interesado kayo. Kaya tamo po ngeni mag-BEC tamo ngeni kaya tamo po sitio bliss Bangkanita, mismo resiping bale, may pamalita laking maya pabalita. King amano naningilo. Niyay ka, minsan, ikiratamong buring damdaman, aliway maya pabalita. Lune, itang matsurang balita, madadala na rin aliwang tao. Naning matsurang balita, Indredos, Chismis, Marites, Tolits nga tamo rin lalaki mo Andreas. Kaya po, mas interesado tayo minsan kalitin Bakit sabihin KT? Kasi nung pegla naman tayo karatang Ebanghelyo, narong pakiramdaman ng Herodes. Herodes, sabi niya po hari kanita at atin niyang pepapate. Ninong pepapate na? Pepapatene, iwan mami niya. Pepatagtab na batal. Bakit? Kasi buring darandaman, isasabihan ng mami niya kaya na, Oy, Herodes nga na, lakwan ni ang babae. Babae yung hari kanita. Nagpali mo yung babae na. Mismong bayo na. Asawa nining kapatid na. Kayo, ay kumakatumuran niya kaya si Jules. Na mismo kayang pulasisi bayunin. At yan ang ulit naman ita. Kaya, anong giwara? Lalong-lalo na yung babae na Herodias. Big birthday po Herodes. At meron kitang anak na Herodias. Isalumi. At may tulala rin sa blang bisita. At kay Bat, nga ng Herodes kang Salome. Ang yaran mo na naman buri mo ang yaran. Agyang kapinari ka na akong diba dyan, ipiyang-ipiyang. At nanong inyad na. Nanay mana, nangayaran kuwanan. Yung busok na kuwanan, maminyag. At may pakatap may batal. Kini, at inyang naramdaman na chismis. Herodes. At nanong naramdaman na. Actually, namang chismis, maya yung balita. Hindi no tayo sa Kristo, iya gagawa rin na kalamala, manaral ni. Kaya nga nang sinabi, ninoy manaralay ka. Sasabihin na rin tao, yan ano yung na mami niya gabi matagtag kong batal. Yan ano Elias, yung meron ka rin propeta. O yung meron ka rin propeta ng inunang panahon. Kaya may kayang pekeran naman. Kaya po, iya mababali sa yalo. Makakonsensya. Kasi bala na, ini po kayang pepapate sinublia
Nebie. Kita mo kaya, huwag kang makaramdam kayong ingredus. Yan kung mga konsensya. Panyaman yung makaramdam ng ingredus niya. O, kasi bisa sabihin, hindi na rin tayo ang tao. Bali po yung ingredus kasalanan. Bali po rin ang pulong utos ng Diyos. Itang kawalong utos na rin sa Sabiana o in English o yung translation niya aking kapampangan. Thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Kaya magsalita kalaraman o kasiran karen kaya kang kalupang tao. Yan ang ikay ma-introduce kayo. O, hindi ka kasala tao Kaya nakita mo po, meron tang Kristiyano, tama po, maki-abilo-bilo ka rin taong may ingredus. Kuling balo tamo, mayat mo, yan kaya katamong katanggapan. Mayat mo, yan kaya katakpakiran naman. Kaya mayat pabalita kay pinahita mo, nadalata mo pa rin balang sityo, yung kaya katamong BEC Mass, na isa ng mayat pabalita. Yung kaya sana isabihan. Yung may pabalita, yung sana hindi ikatamong gawan. Kaya tayo pakiapusa, Herodes, yung ikatamong ebanghelyo, iyang maguguluya isip. Uling, bibabalik kaya itang taong kaya papatenan. Niya makipag-introduce niya mo. Yung tao may yung kaya papateko, pag-edis, kabut niya mo, linuwal pa si bayi. Kaya, imayot sana, yung kakatamong tuntunan, at aliwa, yung marok, yung kakatamong pakyapusan. Talakad kayo po. Kapatad, yung kabiasnan ay ba't bago bigla lang magdalang kapayapan. Katitang silog mo to. Ganaka at ibuklat mo rin puso tamo king divinong kabiasnan para ka rin kaya katamong pamangailangan at yung pamangailangan ipabilo gayato at gatang makibat kinutingiran mo ring mamaklis itangan. Kinutingiran mo ring mamaklis Para kaming sablang makatawulaling yung obrang pastoral. Manananasan ng ing mapakambaba ng pangatatyo, pagdala ng kapayapan, pamida, mayong asamisan etin, ing lubot, ding di pagtatiwala at ing tarelang pamamulingat, ipanalangin dating din. Kinutingiran mo ring mamaklis Para ka rin pamuntukling kakatang bansa, ilasana at ting talasuyo ring tao, pagdala ng kapayapan at kayayusan, kaling magulo ng dagay ng kakatang bansa, ipanalangin dating din. Kinutingiran mo ring mamaklis Para ka rin sablang alang obra, yung malagong panahon, di tatatula sana ring bayang kapanuntunan, ba makapagbalik lang, ting karelong dignidad ang ting tao, ipanalangin sa aking Ginoo. Kinutingiran mo ring mamaklis Para kaya katang makatipon geti, ban pagmasusyeting lubod ng Ginoo, kaliwan talasana ting kaya katang kamwa, laban king kaliwa, at iletehing may mutang ambisyon at kapagnasan. Mitong kababang mamobrang miyabi-yabi, bani sa lakating metong atune, di po ng Kristiyano, ipanalangin sa aking Ginoo. Kinutingiran mo ring mamaklis Kaya niya batang po isalitang kapagnasan. Abet Allah kaligtatang panalangin, kapasalamatan ng Del Capis and family, Raquel Lacson and family, Rio Lunag and family, Sarah May Longno and family, parating kaladwanang Enrique, Eric Ampoy Susa, panalangin tala Tingin.
Ginoo, tingiran mo rin mamaklis kayo. At ang tawag po niya kay katamang sariling kapagdasal. O Diyos, ang may paing totoo, pagmalaning kabiasnan at kayapan, pagkaradaman mo rin kay kaming panalangin. Maranas sana ng puso't kaisipan, magtiwala kay Kepa, pangatalakad, ng metong alipunan. Anong doon, ibibino mong kaburian, iyaing magari at matupad. Itinganadawan mi kapamilatan ng Kristong inumi. Amen. Kayo po para ipamagdaon. Ay, din keke sarili. Babo ding altar ding biyeni. Pabanalan mo sa mani. Balang paina, pangis na wabing. Balang isipan at daktan. Balang kapurian at kapanasan. Balang lugod at pasaman. Tinggamat ni daralami. Aming keke sarili. Baboring altar ni biyeni. Babanalan mo sa gwani. Baklo kayo po. Puri Diyos, may disiplo, para kay ang kayapan. Ilipin tinape para kay kami maginyang tinape ninggit. Puri Diyos na po. Puri Diyos, may disiplo, bandi ang kayapan tigat niya. Itingalak para kay kami maginyang inumaning taladwa. Puri Diyos, kapilan mo. Nakakatawa. Manalangin kayo kapatad, ng kakatamong daon matanggat niya, harapan ng Diyos, ipangulubos may bayan. Nagapanya sa akin, daong kaligaman mo. Di ka puring at kaligayan ni Ken Labiw. Di ka katangkas sa tala, magilog ng Santa Iglesia. Hoy paming biglalang, tagapan mo rating, ayin, itingdali sa sakripisyo daraw ni, para king pangapatawa direk kasalanan ni. Diyaduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. iginuman tayo yung At kemay. kaya mo rin. Kasyulareng pusoy, Mga kasalanan ng Diyos. salamatan tayo Diyos sa ginuta mo. Hindi dapat at matuloy. Dapat at matuloy din pasalamatan na ng paratit naman ka rin o ipa, Diyos sa lamanga at tulos may ipay. Ebo, kailangan ni kapurian, apayabot ni Kepa, uling iti e makaragdag king kalon. Tigyan panging kapasalamatan kalamyan ng mga ibang Kepa. Kimbageming kapurian Kepa, igami mo naman ing makinabang, at ikapagurin ing susulong king Kepang grasya. Kapamilataning pakamalan manak Polinita, kabering sa Blancoro ring Angeles Kariking Banuang, alam tuknang at ngaming pupuri. Santos, banal Ginoo, Diyos sa pagmamahal, bibuling banwa, niyato, ikiyakan ligaya, o sana ikakastakasan,
Mapalad siyang daratang, ilayunin Ginoo, o sana ing kakatas-katasan. Tunay kaping banalo ikpa, ikay panibataning sablang kabanalan. Ulimita pagparalampumi, ipapagpanalan mo laretingay, manatili ko kung makatalakad. Kapagpanalan mo laretingay, pinambuning kaya ng Espiritu, ang paragay kami, malyari lang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Kaya bidaw kusang loob, ipamailas at kamatayan, pingwaning tinape, kaya pasalamat siya kaya ka, piraso na binyere, kare-kaya disipulo sa ngana, kung nag-ipi kayo man at kananye, ipi ka na kung katawad, kami daw para kay kayo. Makanyan mo naman, kay bating apunan, kingwaning kalis at kasabayang kay pasalamat kaya ka, binyiring kalis ka rin kayong disipulos at nganak, panangiti kayo man at ko kaniti, ikalis ng kanakong daya, ang daya ng bayi talamanggang tipan. Pagbibubo para kaya kayo at para kariksan lang tao, bangket ang ipatawaran na rin kasalanan, at tayo bilang kapigaga na kapanan. Misteryo ng kasalpantayanan. Ngining ka kananilang tinape, at minilong kanilang kalis, kaya kang kamatayan, kaya kaniyang papasya, hanggang natin datang ka, kaya kang ligaya. Yang ini kadakan niyo ipay kamatay at pamayugli ng bebe ng anak mo, daraw niya kaya ka, piting tinape ni biyang po'y kalis ng kaligtasan, naiming pasalamatan kaya ka, ipapalirian mo kaming matampang talakadarapan mo bang sumuyo keka. Kapag kumabami mo naman pagam mo ako, ni kami ang sanong ni sulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipula na kami ang tingmetong ng Banal Espiritu. Kanakan mayo ipay sa iglesia, mga lagaan at tingmeto, yatong pangbigyan at ikigugun. Kambenang Leo, na kaya kaming Papa, Florentino, kaya kaming Obispo, isang kampari yung pangdiakono. Kanakan mula ng panday kabatan ming pepailaw na tumaninay sa dringi ang pore sa lang niya malagi. Tagapan mo sa aking maligayang harapan. Pakaluan mo kamingan, gawin mo kamingan para pagdapat pagkabit tingbelang aga pangkayabe ng Maria, ng Birgen, ng Diyos, kambe ng San Jose, ating esposo, kambe rin sa blang apostol, ang pore sa blang banal, at inupat kimbal mong pamurian, ikahaba ng panahon, orientakan paligayan, na pamilatan ng Kristo, ng anak. Di kapamirata ng Kristo, pamberat kaya, pangmaypayang katulog, kagom ding Banal Espiritu, pupurian na at parangalan, manggaman, tingalang hangga. Amen. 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 Kaya po manalangin tambit makapanaligan at tubutingin pa, aray nga manong piro na kaya katamo ning Ikpami at syuhan mo, bisambal yaing lagyo mo, datangin ayayan mo, bipanin tuwaling lubo, sulit pag-iban mo, ipangitwaning loob mo, ikakanan ni Ingaldo-aldo, ibigay mo kay kami Ingaldo-ngeni, imatawad mo kay kami, din sa lamin kay ka, ang tinig pangamatawad mi, karing di kasalan kay kami,
kasaupanig kaya kang pakalulu, parati kang bigabos ng kasalanan, at biligtas hanggang kaligaligan kamang mga nainaya kami, kami maligay kapadaligan, ipanyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Sulit kitang kaya, natin kayo pa yan, at piligaya, magamang Yesu kinalaman. Kristo, sinabi ka ng Tiyang Apostoli, kapayapan lalakot kaya kayo, ikapayapan kumagyan kaya kayo. Ewan sa baligdan, di kaya kaming kasalanan, Pagdalawan may kasalpantayanan ng kiyang Santa Iglesia, pamayapan may pong bilugan, pagpangking kaburian mo, ikaw mabibiyat magari, maggamuntingan ng hangga. Amen. Kaya paning ino, paratiya sanang manatili, kaya kayo nga, Amen. pamit ako pungin, hindi kakamin ng tao, kapayapan, kapayapan po kaya kayo nga. Cordero ng Diyos. Sa nilalakong kasalanan ng Yesu, pakalulan mo kami. Kordero ng Diyos, sa nilalakong kasalanan ng Yesu, pakalulan mo kami. Kordero ng Diyos, sa nilalakong kasalanan ng Yesu, ibigay mo kami kapayapan. Naway ginutang Yeso Kristo ay Cordero ng Diyos, yang bilalakoking kasalanan niya, mapalat ang bayaw singapuna ng Cordero. Ginoo, yung matapat na pagkita, dapat ikas may amala mo, kumayos na ako. At daya ng Kristo, naman ang katangan sana, hindi alamanga. Amen. Datapang mga sadyang Balu'y sabang nagawan ko, balu'y lamanin sa puso. O Ginoo, balu' at yung aking sipig ko, mamantabi at manese tingge ko. Ekatatako, Ave mo ko, nausda ka, King Lagyo ko, ako'y Ginoo, mantale ko, King Diemo, kapilan man, o anak ko. Balu'y sablang nagawan ko, balu'y lamanin ka kong puso. O Ginoo, balu' at yung aking siping ko, mamantabi at manese tingge ko. Ikatatako, Ave mo ko, nausda ka, in love you mo, ako'y Ginoo, mantabi ko, ibe mo, kapilan man, o anak ko. Tawa ng Kristo. Hallelujah.
panalangin tamo. Huwag paming malugod, pinilan mo kay bayong asal pantayanan. Kaniting Eucharistia, gupayanin kay ang lugod. Isundo na sana, imagligtas ng obra. Pusan mi, ang idala na kami, kintulang kay nga po. Itiyaduan mi, kapamilataan ng Kristo, kinumi. Amen. Amen. Pagpapang sa akin ito. Ay, pabingin ka sa bahay kay Rayungan. Kaya pabingin